Bagamat marami tayong naririnig na masama tungkol sa mga instant noodles ay hindi natin maitatanggi na naging parte na to ng hapagkainan ng maraming Pinoy. Sa totoo nga niyan ay isa tayo sa pinakamalakas kumonsumo nito sa buong mundo. At kapag instant noodles na ang pinag-uusapan ay nangunguna ang Lucky Me na nakilala sa kanilang mga instant mami at ang sikat na instant pancit canton. At kung gusto nyo ring malaman ang kwento ng Lucky Me, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Lucky Me at ng kumpanya na nasa likod nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago natin talakayin ang kwento ng Lucky Me ay pag-usapan muna natin ang kasaysayan ng noodles at instant noodles. Sa China na imbento ang noodles mga kasangkay kung saan natagpuan ang pinakamatandang ebidensya nito. Noong 2005, isang team ng archaeologist ang nakakuha ng isang sinaunang mangkok na may noodles sa Lajia Archaeological Site sa China. Ito ang itinuturing na pinakamatandang noodles na nasa 4,000 taon na ang edad. Bago to ay misteryo pa ang pinanggalingan ng noodles na pinag-aagawan ng China at Italy. Marami ang nag-akala na mga Italyano ang nakaimbento nito dahil sa pinasikat ng mga to na pasta. May mga paniniwala rin na una tong ginawa sa Middle East at ipinakilala lang ng mga Arabo sa mga Italyano. Pero dahil sa natuklasan sa Lajia ay opisyal nang nakuha ng China ang titulo bilang inventor ng noodles. Mga mangangalakal na Tsino rin ang nagdala ng noodles sa Pilipinas noon pang ika-9 na siglo na nagbigay daan sa sikat na noodle dish ng mga Pinoy na pansit. Ang salitang pansit ay nagmula sa wikang Hokkien na pian isit na ang ibig sabihin ay pagkaing madaling ihanda o pagkaing madaling iluto. Di nagtagal ay nagkaroon na ng iba't ibang putahing Pinoy na ginagamitan ng noodles gaya ng pansit bihon, pansit canton, palabok, mami, at spaghetti. Ang modernong instant noodles naman na kilala natin ngayon ay naimbento ng Taiwanese-Japanese na si Momofuku Ando. Ang ideya ng instant noodles ay nabuo dahil sa pangangailangan ng Japan ng mura at madaling ilutong pagkain pagkatapos ng World War II. Naisip ni Ando na gumawa ng bagong klase ng noodles na tatagal at hindi agad masisira. Inabot siya ng taon sa paghahanap ng paraan kung paano mape-preserve ang mga noodles at kung paano to gagawing malasa at madaling iluto. Hanggang isang gabi habang nagluluto ng hapunan ang asawa niya ay naisip ni Ando na ilagay ang noodles sa mainit na mantika. Dito niya natuklasan na ang pagpa-flash fry lang pala ng noodles ang matagal niya nang hinahanap na solusyon. Hindi lang tinanggal ng pamamaraang to ang tubig sa mga noodles kundi nag-iwan din to ng maliliit na butas na nagpahintulot para mabilis tong maluto uli. At noon ngang 1958 ipinakilala ni Ando ang pinakaunang pre-cooked packaged instant noodles na tinawag niyang chicken ramen. Di nagtagal ay ipinakilala niya naman ang cup noodles noong 1971. Agad na pumatok ang instant noodles ni Ando hindi lang sa Japan kundi sa buong mundo. Ang kumpanya niya na Nissin ay isa na ngayong higanteng food conglomerate na nag-ooperate sa mahigit 80 bansa. Noong March 2016 ay nakabenta na ang Nissin ng 40 bilyon ng cup noodles. At dahil sa kasikatan ng produkto ni Ando na chicken ramen ay nasanay na ang mga tao na tawaging instant ramen ang mga instant noodles. Nagsimula naman ang kwento ng Lucky Me sa negosyanteng Indonesian-Chinese na si Hidayat Darmono. Ang pamilya niya ang gumagawa ng sikat na biscuit brand sa Indonesia na Kongguan Biscuit. Bagamat kilala na sa Indonesia ang pamilyang Quefanos Darmono dahil sa mga negosyo nilang biskwit, nakakita si Hidayat ng malaking potensyal sa pagnenegosyo sa Pilipinas. Kaya noong 1979, kasama ang manugang na si Betty Ang, isang Filipino-Chinese, ay itinatag ni Hidayat ang Monde Denmark Nissin Biscuit Corporation at nagtayo ng pabrika sa Santa Rosa, Laguna.
Noong 1980 ay ipinakilala ang mga unang produkto ng Monde Denmark Nissin na Nissin Butter Coconut at Nissin Wafer. Makalipas lang ang ilang taon ay naglabas pa ng mga cookies at snack products ang kumpanya gaya ng eggnog cookies, breadsticks at bingo cookie sandwich. Pumatok ang mga produkto ng Monde Denmark Nissin na agad na nakuha ang panlasa ng mga Pinoy. Noong late 1980s ay nagsimula na ring magpakilala ang kumpanya ng iba pang produkto maliban sa mga biskwit. At para ipakita ang paglago ng kumpanya, hindi lang sa mga biskwit kundi sa iba pang mga produkto ay pinalitan ang pangalan ng Monde Denmark Nissin Biscuit Corporation sa Monde Nissin Corporation noong March 17, 1999. Noong 2001 ay nakuha ng Monde Nissin ang MY Sun na nasa likod ng mga paborito rin ng mga Pinoy na Skyflakes, Fita at MY Sun Grahams. Monde Nissin din ang gumawa ng ilang mga sikat na snacks noon na wala na ngayon gaya ng Teeny Weeny Cookies at Boys Combo Sandwich. Ilan pa sa mga produkto na ginagawa ngayon ng Monde Nissin ay ang Monde Special Mamon, Monde Fluffy, Wheat at Milk Bread, Sumo Mini Cookie Sandwich, Monde Nubi Chocolate Milk Drink at Good Gnome Fresh Gata Coconut Milk. Nabili rin ng Monde Nissin ang European company na Marlow Foods na may-ari ng mga meat alternative brands na Corn at Cauldron. Monde Nissin din ang nagmamarket at nagdidistribute sa bansa ng mga produkto ng Mamasitas at Dutch Mill. Pero ang talagang nagpabago sa takbo ng Monde Nissin ay nang ipinakilala nito ang ngayon ay ang pinakamalaki at pinakasikat na brand ng instant noodles sa bansa na Lucky Me. Noong 1981 ay lumipat sa Pilipinas ang manugang na lalaki ni Hidayat Darmono na si Henry Susanto na di nagtagal ay siyang namahala sa pabrika ng biskwit ng Monde Nissin. Noong late 1980s ay nabalitaan ni Susanto na may mga makina raw para sa paggawa ng instant noodles ang na-stranded sa isang port sa Japan. Papunta sana to sa Bangladesh kaso dahil sa hindi inaasahang pagbaha ay hindi na natuloy ang shipment. Kaya ibinebenta na lang daw ang mga makina sa murang halaga. Nakita ni Susanto ang oportunidad para sa Monde Nissin na pasukin na rin ang paggawa ng instant noodles. Ito yung mga panahon na ang instant noodles market sa Pilipinas ay pinangungunahan pa ng Maggi ng Nestle Philippines at Nissin Ramen. Puro biskwit pa lang ang ginagawa ng Monde Nissin kaya wala pa silang alam sa mga instant noodles. Pero ganun pa man ay nakumbinse ni Susanto ang biyenan na si Hidayat na bilhin ang mga na-stranded na makina at magsimula ng sarili nilang brand ng instant noodles. Noong 1989, ipinakilala ng Monde Nissin ang Lucky Me Instant Mami na gaya ng mga kalaban nun ay merong chicken at beef flavor. Kaya Lucky Me ang napili nilang pangalan dahil isa tong masaya at positibong linya na naghahatid ng parang swerte na pakiramdam sa mga mamimili sa pamamagitan ng mga masasarap at abot kaya nitong produkto. Naging matagumpay naman ang Lucky Me at naging isa sa sikat na brand ng instant mami sa bansa. Naalala ko tuloy nung kabataan ko na tuwing walang pambili ng ulam ay naisasalba kami ng instant mami ng Lucky Me. Hahaluan lang namin ng itlog yung 2 pack ng Lucky Me beef o chicken at may instant ulam na kami. Nakakamiss lang yung mga panahon na papartneran lang namin ng tuyo yung Lucky Me ay parang espesyal na yung hapag, lalo na kung sabay-sabay kumain ang buong pamilya. Pero paalala lang mga kasangkay, hindi masama kumain ng instant noodles basta paminsan-minsan lang. Dati kasi medyo napadalas yung pag-ulam namin ito kasi walang-wala talaga kami noon. Kayo ba mga kasangkay, madalas din ba kayong mag-ulam noon ng Lucky Me? Ano pa yung mga paborito nyong pinapartner sa Lucky Me na pang-ulam? Pakishare naman sa comment section sa baba. Pero alam ng Monde Nissin na marami ng instant mami noon sa merkado at kailangan nila ng bagong produkto na magpapaangat pa sa brand ng Lucky Me. Naghanap si Susanto ng ideya kung ano ang pwede nilang gawin na hindi pa ginagawa ng mga kalaban. At dito nga nila naisip na bakit hindi nila gawing instant ang isa sa pinakasikat na pagkaing Pinoy na Pansit Canton.
Nung naghahanap ng bagong produkto ang Mondenizen na pwede nilang idagdag sa kanilang Lucky Me brand, ay natuklasan nila na mas maraming Pinoy ang kumakain ng pansit canton kumpara sa ibang noodles. Kaya naisip ng kumpanya na gumawa at maglabas ng instant pansit canton. Noong 1991, ipinakilala ang Lucky Me Pansit Canton bilang pinakaunang dry instant noodles sa Pilipinas. Agad na pumatok sa panlasa ng mga Pinoy ang produkto na binago ang industriya ng instant noodles na dating dinudumina ng mga may sabaw na instant mami. Pero aminin natin na hindi naman talaga kalasa nung talagang niluluto na canton yung Lucky Me Pansit Canton. May kakaiba tong sarap na nagustuhan at agad na niyakap nating mga Pinoy. Nung simula ay isa lang ang flavor ng Lucky Me Pansit Canton, yung original. Pero dahil sa kasikatan ng produkto ay nagpakilala pa ang brand ng iba pang flavor noong late 1990s hanggang early 2000s gaya ng calamansi, hot chili at sweet and spicy. Noong namang 2000s hanggang 2010s, inilabas ang mga flavor na chili mansi at extra hot chili. At dahil lumaki nga ako sa instant noodles ay masasabi kong isa rin ako sa na-addict noon sa Lucky Me Pansit Canton mga kasangkay. Nung high school ako ay madalas na almusal ko to bago pumasok o di kaya naman ay merienda pagka uwi ng eskwelahan. Paborito kong pinapartner dito yung nilagang itlog tapos pinapalaman ko pa sa pandesal o kaya sa monay. At syempre gaya ng instant mami ay inuulam din namin to pag walang ulam sa bahay. Kayo ba mga kasangkay, na-addict din ba kayo noon sa Lucky Me Pansit Canton? Ano yung pinakapaborito nyong flavor at madalas na pinapartner dito? Ako kasi original at calamansi talaga yung paborito ko. Pero bihira na lang ako kumain ngayon ng mga instant noodles, gawa na rin ng nagkakaedad na at umiiwas na tayo sa mga maaalat na pagkain. Pero nung araw ay masasabi kong batang Lucky Me talaga ako mula sa instant mami hanggang sa pansit canton. Dahil sa kasikatan ng Lucky Me Pansit Canton ay Lucky Me na ang nanguna at naging pinakamalaking brand ng instant noodles sa Pilipinas. Maliban sa pagpapakilala ng pinakaunang dry instant noodles na Lucky Me Pansit Canton ay Lucky Me rin ang unang nagpakilala sa bansa ng No-Cook Cup Noodles nang inilabas nito noong 1995 ang Lucky Me Supreme na ngayon ay tinatawag ng Lucky Me Go Cup. Isa sa nakatulong sa kasikatan ng Lucky Me ay ang paglalabas nila ng mga TV commercial. Sa tagal na ng brand ay marami-rami na rin tong naipalabas na commercial pero may dalawang tumatak para sa akin. Una, yung 2009 commercial nila na pinamagatang Magnifico na itinampok ang isang umiiyak na bata na di nakuha sa basketball tryouts pero dahil sa Lucky Me ay nagtagumpay sa declamation contest. 12 lang nga napili sa tryout. 113 ako. Practice ako ng practice. May uniform na ako. Pag nanay ka, alam mo kung ano magpapasarap sa araw niyang masaklap. Mag-Lucky Me ka muna. Anong sabi ng nanay? Never say die. Ano pa? Tomorrow is another day. Di ko rin makakalimutan yung 2015 commercial na pinamagatang The Most Disturbing Dinner na kung isa ka rin sa mga madalas masermonan habang kumakain ay talagang makakarelate ka. O, late ka na yata, nakauwi kagabi. Ilang beses ka ba dapat pagsabihan? Ang hirap sa'yo, parang hindi importante ang mga sinasabi namin. Kaya binabaliwala mo! Paulit-ulit namin sinasabi sa'yo, hindi ka ba nakikinig? Kayo ba mga kasangkay? Anong commercial ng Lucky Me ang tumatak sa inyo at bakit? Pakishare naman sa comment section sa baba. Noong 2014 hanggang 2015 ay pinalitan ng Lucky Me ang noodles ng Pansit Canton na ginawa nilang mas makapal at flat. Pero hindi naging maganda ang reaksyon ng publiko rito. Marami ang nagreklamo na wala raw sa bago yung pamilyar na lasa nung original na noodles kaya parang di na ganon kasarap yung Pansit Canton. Kahit ako mga kasangkay ay di rin natuwa sa malaki at flat na noodles ng Pansit Canton. Sabi nga ng isang nagpost sa Twitter na patunay lang daw to na hindi lahat ng malaki ay masarap.
Buti na lang at nakinig ang Lucky Me sa mga loyal customer nila at ibinalik uli yung mas manipis na noodles noong 2020. Noong July 2022 ay nirecall sa ilang international market kasama ang Ireland, France, Malta at Taiwan ang ilang batch ng mga Lucky Me products dahil sa nadiskubre umanong mataas na level ng ethylene oxide. Ang ethylene oxide ay isang chemical na ginagamit bilang pesticide. Ang mga pinarecall na Lucky Me products ay gawa sa Thailand. Ayon sa Monde Nielsen ay hindi raw sila naglalagay ng ethylene oxide sa kanilang mga produkto. Sa halip ay karaniwan daw itong ginagamit ng mga supplier nila na treatment sa mga agricultural products. At nung naproseso na raw yung mga agricultural products na to bilang mga seasoning at sauce ay maaaring dito raw nakita yung trace ng chemical. Tiniyak ng kumpanya na ligtas ang kanilang mga produkto at nakarehistro ang mga to sa Food and Drug Administration o FDA. Inanunsyo naman ng FDA na hindi apektado ng nangyaring recall at ligtas pa rin kainin ang mga Lucky Me products na gawa sa Pilipinas. Sa kabila ng kontrobersya ay nanatili pa rin ang kasikatan ng Lucky Me bilang isa sa pinakakilalang brand sa bansa. Noong 2022 ay kinilala ang Lucky Me bilang parehong Brand of the Decade at Most Chosen Brand of 2021 ng Kantar Group, isang marketing data at analytics company. Ayon sa Kantar ay 98.4% ng mga tahanang Pilipino ang bumili ng Lucky Me at 31 beses na pinili ng mga mamimili ang brand bawat taon sa nakalipas na dekada. Tinalo ng Lucky Me ang ilang mga sikat na brand sa bansa gaya ng Nescafe, Silver Swan, Bear Brand, Milo at Ajinomoto. Ang presidente at co-founder ng Monde Nielsen na si Betty Ang ika-23 sa pinakamayaman sa bansa ayon sa Forbes na may net worth na $615 million o 35.5 billion pesos as of August 2025. Ngayon ay isa ng malaking multinational company ang Monde Nielsen na nag-ooperate at nagdi-distribute ng mga produkto sa mahigit 50 bansa. Simula pa noong 2000 ay lagi na itong napapabilang sa 50 sa nangungunang korporasyon sa Pilipinas dahil na rin sa tagumpay at kasikatan ng pangunahin nitong brand na Lucky Me. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Lucky Me? Pakishare naman ng mga kwentong Lucky Me ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.